Nag-iwan ng katanungan si Interinfection sa ating video number 481, Melon, Mas Melon, Cantaloupe, bakit kailangan ng mga kalalakihan. Sabi ni Interfection, Boss, anong po kaya ang kaso ko? Ihi po ako ng ihi pero hindi naman po masakit o hindi po mapula. Nakaihi na po ako pero parang meron pa po. 16 years old po ako. Maraming salamat Interfection sa iyong pagsubaybay, gayon din sa lahat ng ating mga subscribers, followers, viewers, and visitors. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Ang una kong masasabi sa iyo, Interfection, ay ang dapat mong sangguniin sa ganyang kondisyon ay ang mga dalubhasa, tulad ng mga urologist, at makakapagpaliwanag sila ng buong detalye tungkol sa iyong kondisyon. Interfection, isa lamang akong herbal advocate. So balit uh, batay sa aking mga naging karanasan at mga napagalaman sa aking mga pagsasaliksik at sa mga uh, testimonya ng ibang uh, mga aking nakakausap ay pwede rin akong magbahagi sa iyo, no. Pero iba pa rin yung ikaw ay makapagpakonsulta uh, sa isang dalubhasa tulad ng urologist. Simulan na natin. Ano mga ba ang uh, madalas na pag-ihi? <clears throat> Alam naman nating lahat na ang pag-ihi ay isang natural na paraan upang mailabas ang mga dumi sa katawan. Ang ihing inilalabas ay nagtataglay ng tubig, uric acid, urea, mga toxin at mga duming nasala ng kidney. Na siya namang trabaho nito. Ang ihi ay naiipon sa urinary bladder hanggang sa mapuno ito at lumabas sa pamamagitan ng pag-ihi. Kung madalas ang pag-ihi, urinary frequency, dapat na malamang mayroon pa itong kaunting control sa bladder. Makakarating ka pa sa banyo bago ka pa man maihi. Ito ay maaaring mangyari sa panahon na hindi mapigilang pag-ihi o incontinence. Ngunit hindi ito magkapareho. Karamihan sa mga taong nakararanas nito ay umiihi ng 6 hanggang 7 beses sa loob lamang ng 24 oras. Ang mga bata ay mas madalas na umihi kaysa sa mga matatanda. Dahil sa mas maliit ang kanilang bladder, kaya mas madali itong mapuno. Kapag ang madalas sa pag-ihi ay nagdudulot ng hindi komportableng pakiramdam, kailangan na itong ipatingin sa doktor. Bakit nga ba napapadalas ang pag-ihi? <coughs> Narito ang mga nakaugalian natin gawin na posibleng nagtitrigger ng dalas ng pag-ihi pag-inom ng maraming fluid, pag-inom ng kape, pag-inom ng beer lalo na sa gabi. Maaring nakaugalian lamang. Kung minsan, hindi lamang sa mga daily habit nagmumula ang sakit na madalas na pag-ihi. Ang pag-ihi ay sanhi ng mga karamdaman gaya ng kidney o problema sa ureter, problema sa urinary bladder, diabetes mellitus, diabetes insipidus, pagbubuntis, prostate o problema sa gland. Hindi natatapos dito ang mga sanhi madalas sa pag-ihi. Narito ang ilan pa sa mga dahilan. Anxiety o pagkabahala, sobrang pag-iisip. Dahil sa mga iniinom na gamot dulot ng mga sakit. Stroke at iba pang sakit dulot ng brain nervous system. Urinary tract infection o UTI interstitial cystitis o pamamaga ng bladder wall, overactive bladder syndrome, bladder cancer o cancer sa pantog, bladder o kaya ay kidney stone, urinary incontinence, hindi mapigil ang paghihi, radiation ng pelvis dahil sa paggamot sa cancer, colon diverticulitis o nasa wall ng intestine, sexually transmitted disease tulad ng chlamydia. Mga sintomas na dapat bantayan. Polyuria. Ang sintomas na ito ay madalas na pag-ihi, subalit may sintomas na maaaring dahilan sa mga iba pang mas malalang sakit. Ang sumunod ay nocturia. Ito naman ang tawag sa madalas na pag-ihi sa gabi, na kung minsan nagiging dahilan ng pagkapuyat sa gabi dahil sa madalas na pag-ihi. Ito ay sintomas ng sakit na diabetes insipidus o kaya ay diabetes mellitus. Kung nakararanas ka ng ganitong discomfort sa pag-ihi, gustong gusto mo na marahil na malaman ang karampatang gamot sa madalas sa pag-ihi. Ngunit kailangan malaman mo muna ang iba pa mga simptomas gaya ng sakit ng pakiramdam kapag umihi, mapulang kulay ng ihi at kakaibang amoy. Dahan-dahang hindi mapigilan ang pag-ihi, urinary incontinence, nahihirapang umihi kahit ihing-ihina, may lumalabas na discharge sa ari, pagkauhaw, pananamlay at pagsusuka, lagnat. Kapag nakikitaan o nakakaramdam ka ng mga ganitong sintomas, malamang may mas malala ka pang sakit na kailangan ng ipatingin sa doktor para mabigyan ng tamang lunas o gamot sa madalas na pag-ihi. Ang mga test na maaaring gawin, urine analysis, para malaman ang mga problema sa ihi, ultrasound para makita ang itsura ng kidney, CT scan para sa tiyan at pelvis, neurological test para malaman kung mayroong nerve disorder. Ang mga lalaki at babae ay maaaring magpatingin sa urologist ang mga babae naman ay maaaring kumonsulta sa gynecologist. Ang mga espesyalistang ito ang magbibigay ng tamang gamot sa madalas na pag-ihi na angkop sa mga sintomas at mga test na ginawa. Ang isa pang dahilan ng madalas na pag-ihi ay balisaw-saw. Ano nga ba ang balisaw-saw? Ang hindi ka nais-nais na pakiramdam dulot ng balisaw-saw ay maaring mangyari maging sa kahit na sino, babae man o lalaki, anuman idad. ang edad. Subalit kadalasan, ito ay nangyayari sa mga babae kumpara sa lalaki. Mas matandang lalaki kaysa nakababatang lalaki. Ang balisaw-saw ay nagdudulot din ng matinding sakit kapag umihi. Kapag dumadalas na at sobrang sakit nang balisaw sa umari makasama sa isang tao. Ang mga kadahilanan o kadalasang sanhi ng balisaw-saw ay UTI o urinary tract infection. Maaari ding sanhi ito ng mga infection sa bato, ureter o tubong daanan patungo sa pantog, sa pantog at uretra o daan ng tubo palabas ng katawan. Samantala, madalas namang dahilan ng UTI ang bakteriyang pumasok sa daanan ng ihi. Ang balisaw-saw ay isa ding sanhi ng madalas na pag-ihi at maaring sintomas din ito ng mga sakit tulad ng UTI at iba pang impeksyon. Para malaman ang gamot sa madalas na pag-ihi dahil sa balisaw-saw, mainam na kumonsulta sa doktor. Kaugnay nito katulad ng urologist. Mayroong mga natural remedy para malunasan o maiwasan ang balisaw-saw. Ang ilan dito ay tulad ng buko juice. Ito ay mayroong diuretic na pwedeng magparami ng ihi para mabawasan ang sakit ng pag-ihi dulot ng balisaw-saw. Pero katulad ng mga nasabi natin doon sa unang uh, sa mga naunang presentation natin ng video at nabanggit natin ng buko juice, ang buko juice o ang pag-inom ng sabaw ng buko ay mas um, kapaki-pakinabang sa ating kalusugan. Malaki ang may tutulong kung ito ay sariwa o fresh, direktang galing sa puno. Yun po talaga ang uh, very healthy. Ha? Yung buko juice na direktang galing sa puno. Alam mo, meron kang puno ng niyog, nakita mo may bunga yan, buko. Pagka kinuha mo yung buko na yan sa puno, direkta biniyak mo at ininom mo kagad, yan ang healthy na buko juice. Ang susunod ay uminom ng dalaw, 10 hanggang 20 baso ng tubig araw-araw. Iwasan ang mga maalat na pagkain, magkaroon ng sapat na pahinga, at maging malinis sa katawan. Ang madalas na pag-ihi ay maaaring maging sintomas ng mga sakit at komplikasyon. Kaya para malaman ang gamot sa madalas sa pag-ihi, magpatingin na sa doktor tulad ng urologist sa lalaki, sa mga kababaihan naman, gynecologist, upang mabigyan ng sapat na lunas sa karamdamang ito. Subukan na rin umiwas sa mga nakaugalian na katulad na lamang ng pagkain ng mga bawal o nakasasama sa katawan. Ugaliin na lamang ang pag-aalaga ng mabuti sa sarili nang hindi na magkasakit sa pag-ihiman yan o iba pang uri ng karamdaman. Ang mga nai-share ko sa iyo ay galing sa mga dalubhasa na aking nasa liksik at aking ibinabahagi sa iyo. Interfection nawa ay nakatulong sa iyo ang munting kaalamang ito. Keep safe, be blessed and to God be all the glory.